Yan. So ang problema ng motor kong ito ay isang Yamaha YB100, customized ko. Ako lang nag-custom nito. Ang itsura nito parang L-tong L2 talaga. So ngayon pag pinapa-start ko, namamatay siya kaagad. Okay. Okay naman yung power niya, power supply o yung ignition niya, okay naman. Ang pinagdududahan ko lang dito ay yung naubusan siya ng gas madalas, kaya namamatayan. Tulad niyan, yung fuel filter niya, walang lamang gas yan ngayon. Okay, so yan yung nakikita kong issue ngayon. Kahit buksan ko yon, tutulo man konti, tapos mamaya mawawala na yung gas. Ibig sabihin, hindi gumagana yung vacuum ng engine sa ngayon. Kahit pag kinik ko, uubusin lang niya yung natirang gas dyan, tapos mamamatay na. So ang gagawin ko, bubuksan ko ito ngayon, i-check ko yung mga hose, baka may leak dito, papasok doon, bubuksan ko ngayon, lilinisin ko na meron ako ditong gas panglinis. Napalitan ko na ito hose. Yan, nalinis ko na rin yung carb niyan. Naabot ako ng ilang oras paglilinis kasi kinalas ko pa yan. Tapos ito, subukan na natin panta rin. Okay. So ito yung position niya ngayon, dahil naka letter S yung position niya. Pagkakalagay niya, ililipat ko sa kabila, dito ibabaybay ko, tapos para dumiretso yung throttle cable para hindi nagwa-wild. Tapos yung tips ko rin sa inyo mga paps, yung kable niya, nakita niyo yan, yung kable ng throttle, kalawangin na yan. So papatakan natin ng penetrating oil yan para lumambot siya pag hindi siya na-stack up dito sa loob ng kable niya. Okay. So guys, sa ngayon okay na, naayos ko na tong throttle cable, bye-bye ko na doon. Adjustment ng hangin, gasolina. So far maganda na yung tunog.